Hello guys! Medyo natagalan tayo bago nakapag-upload ulit ng video. So dito sa video ito, ang i-share ko naman sa inyo kung paano mag-check ng electric fan motor. So itong nakikita nyo to, ito yung binaklas ko sa isang electric fan. So wala akong mai-present sa inyo. So nag-decide ako na magkalas ng isang fan motor para ma-demo ko sa inyo kung paano mag-check, paano malalaman kung buo o sira, at alamin natin kung yung ano niya, fan speed, na paano kung hindi nyo alam gamit lang itong analog tester na to. So start na tayo. So ito, nabili ko ito sa mga nagre-rewind. So dito i-perform ko sa inyo kung paano nyo aalamin kung nasaan ang 1, 2, 3. So start na tayo. Una, lagay nyo muna sa times 1. Yan. So dito din nyo na kailangan i-calibrate. So basta yan. Una, hanapin nyo muna yung dalawang linya ng capacitor. So ito, dalawang yellow. Kasi pag sa mga na-rewind na, automatic yan, parehas yellow. Sa mga ano pa, sa mga hindi pa na-rewind, magkaiba ng kulay nito. Parang blue or black or red yata. Yan. So hanapin nyo rito yung magkaruktong na dito. Hanapin natin yung line. So times 1 lang. Kailangan magde-deflect siya na shorted. So pag sinabing shorted, hindi naman sabihin sira yun. Basta kailangan meron siyang deflect na talagang dito. So yan. Start tayo sa dito. Ayan. Sa isang yellow. So doon, so mga hindi pa po nakakapag subscribe na po kayo, and like and share na po para tuloy-tuloy po ang pag-upload ko ng video, at maraming salamat po. Ayan. Yung isang yellow yan nakatap dito. So pwede magkapalit siya kasi wala namang polarity ito eh. So kunin natin is yung ano niya, continuity. So yung isang yellow dito. Ayan, tinap ko na. Ayan. So, ayan. Hahanapin natin yung continuity nito. So, start tayo sa white. Ito, assuming nyo na hindi nyo alam kung asan ang line. Ayan. Kailangan alamin nyo muna kung asan ang line. Ayan. Lalapit natin ng konti. Ayan. Times 1. So, ayan, times 1. So ayan, meron siya sa green. Ayan. Yeah, black. Tapos red. So sa green meron na siya. Ayan. So yung isang yellow, check din natin. Baka kasi meron siyang continuity rin. So kailangan wala. Isa man sa dalawang nito na yellow, kailangan yung isa wala. Yung isa meron. Para masabi natin na talagang buo yung motor. Ayan. So ito wala. Black. Wala. Red. Wala. So ibig sabihin itong nauna natin na tines yung isang yellow, ito. So double check ulit natin. So ito, green. Ayan, nakuha na natin. Green, saka ito, isang yellow. Ayan, ito. Dalawang to, magkaruktong mo yan. So
pwede nyo nang iwanan itong isang yellow. So itong green. So ito ang line 1. Line 1. Ayan. Tapos kailangan checkin nyo yung body nya. Ayan. So short natin. So kailangan wala siyang continuity, walang body ground. So ibig sabihin pag meron siyang continuity dito, meron siya, sira yung motor, grounded. So wag niyo ikakabit 'yon. So ito since na wala naman siya, so buo siya. Ayan. Maganda yung pagkakalagay niya ng varnish. Ayan. So ayan. Okay. So dito, aalamin naman natin kung nasaan ang 1, 2, 3. So nakuha na natin yung line. So dito naman, next na step naman natin yung 1, 2, 3. So dito pa rin tayo sa green. Ayan. Dito, ilalagay naman natin sa times 10. Kailangan calibrate natin. Ayan. Dito malalaman natin kung nasaan ang 1, 2, 3. Kailangan isulat natin yung value ng bawat kulay ng wire. Ayan. Simple lang naman po ito eh. Kung susundan nyo yung ginawa kong tutorial, hindi kayo malilito. Ayan. So ito, tap natin to yung green. Ayan. Times 10, hindi po times 1 ha. Take note, times 10. Ayan. Kukunin muna natin yung number 1, speed 1. Number 1. Ayan. Check tayo. Ayun, may pumalo. Tandaan nyo lagi, ang number 1 is high. Mataas po ang value. Ayan. Hanapin natin. So, susulat po natin yan. So, sa pagitan nito, so, kung times 10, 30, hindi nasa mga 400, mga 390. Hindi siya mabot doon sa pinakaguhit nito eh. Kikita nyo. So dito siya sa bago dumating yung isang guhit na mahaba. So mga 390 po ito. Ayan. So susulat natin. Ayan. Sulat nyo kasi para hindi kayo malito. Kasi ito pag nagkapalit kayo ng fan speed nito, doon magkakaroon na kayo ng problema. At maaaring masunog pa yung binili nyong fan motor. Green, white. Green, white. White. 390. Tapos ito green, black. Yan. Sabihin natin ng mga 3 ano to, 315. 330. Mga ganyan. Kasi kung by 20s yung ano eh, 320. Yan. Kasi kanina ito nandito siya eh. Yung green white. Bago dumating dito. Ito naman. Kailangan mas mababa yung value niya. Ayan. So dito, ang tutorial ko dito makikita nyo, hahanapin natin yung speed naman. Ayan. Green. So sana makatulong po ito sa inyo. Kahit paano nakakapag-repair kayo ng electric fan na hindi nyo nadadalhin sa paggawaan. Green, black. 325.
Tapos yung green, red. So yan, mas mababa. Mga 290. Ito meron talagang diagram, meron talagang ano to, diagram. So dito, pinerform ko sa inyo kahit wala di ko wala yung kopya ko. Na ano ko sa inyo, pe-perform na talagang yun ang ano nito. Green, red. 290. So ayan. Kita nyo. Green, white, 390. Green, black, 325. Green, red. So, lumalabas ito, white, black, red. Ang white niya, 1. Ayan. Sulat ko. 1, 2, 3. Ang number 1 niya is 1. Ang number 2 is black. Ang number 3 is red. So, ayan po ang ano nito, ang pan speed. So, kailangan nyo magsulat para hindi kayo malito. Ito po yung mga hindi nagagawa ng mga nagdi-DIY kasi bakit nagtatanong iba mali yung ganito. Kailangan kasi marunong kayo gumamit ng tester. Isa sa dapat nyo muna matutunan is paano gumamit ng tester. So, dun pa sa mga hindi pa nakakapanood ang aking video how to use analog tester, pwede nyo pong panoorin yung mga previous na in-upload ko na video para bago nyo panoorin nyo muna at doon matututo kayo paano gumamit ng tester. So ayan, nakuha na natin. So ibig sabihin kasi hindi pa pwede same value ng ano nito. For example, green white, tapos ang lumalabas sa kanya 390. Tapos dito parehas. So ibig sabihin dapat magkakaiba ang value ng kulay nito. Kasi kung pare-parehas ng value nito, ibig sabihin isa man dito sira. May kabit nyo, mapagana nyo yung 1 saka 2, or ang sira nito 1 buang 2 saka 3. So dapat yun, checkin nyo pa rin. So may mga kasi ang sabihin ba't sira, sunog na yung winding nito kasi dito may mga ano to may possible na nagkaroon siya ng ano dito, sunog. So ito sabihin buo talaga, wala siyang ground. So yung nakita niyo yung barnes nito talagang maayos pa. So yun, sa susunod na video yung gagawin ko, part 2 nito, ikakabit naman natin yung itong motor na to. So yun lang, at sana marami kayong natutunan sa aking tutorial at maraming salamat.